kami sa picnic group. Malamig na ako dito sa Tagaytay. Sinalay. Matras na baso ng mga bata. Matras yung dalawa. Nabasa may bayad. Magkano bayad? 10. Wait lang, gala lang ako. Mawawala ka. Mamaya na, sama-sama tayo. Oy, saka pumunta. Pahog. Doon tayo sa pinakadulo. Wala. King, mawawala ka, King. Kanina yung face mask, ha? Hindi ba niya? Hindi. Ma, pambili ka lang muna 5 ay 10. Palito kami sa taas. Maghanap po kami makakain. Bumalik siya kasi. Sa katagal niya may pulitulas ng mas na taas. Sino? Ito Sandro po. Ah. Susurla ko ng submas. Dito, taga mata. Oh, nasasasay ko ba yan? Malala. Malala yan. Ano, anak? Bagod, gutom na. Gutom na daw siya eh. Ako ka mag-alala. Ano magkihaya ka dyan? Sulitin natin 50 pesos. Hindi ko nasasabihin niya sa amin, dahil ng mga bata. Ako po'y hinihingal na sa totoo lang. Mantakin niyo po'y kami po'y galing pa doon. Ayun o, yun. Ang mababa na yun. Kami nagpunta din eh. Makakuha lang ng magandang view. Ayun o, talagang maulap po. Dahan-dahan kayo, baka magkihaya kayo. King, Prince, King, halika. Wait, kinakabahan. Pauwi na ho kami. Papagod yung mga kasama namin. Umaga pa. Oo. Di tayo na. Nakarangga eh. Di tayo na. Sige no, kaya rin ako makapagsata sa pagod. Ako po hinihingal.